Guys, welcome to YouTube channel ko. Pupunta nga kami dun sa dulo doon. So, mag-comment down below kung magpapa-shoutout po kayo. Shoutout po kung sino gusto pa shoutout, gano'n. Bababa daw po sila dun o doon. Mention ko lang po yung name ko sa YouTube. Alyssa Rain Vlog. So, yun. Ako naman, Kenneth Vlogs. Candy Gummies daw. Candy Gummies Vlog. Gano'n. Pa-subscribe po kami ngayon sa video na to. So, itutuloy po ko po bukas yung aking... magpapublish pa lang po bukas. Sorry, wala. Alas 12 yung vlog ko. So, bye-bye. Sorry, wala yung mga kasama namin kasi magagabi na ganun kasi. Kundi kasi magagabi, andito pa rin sila. Buo pa rin kayo magkakaibigan. Ayan, so ganun nga guys. Ngayon, dito na kami. Sobrang... Grabe naman yung ulap. Yan po. Papunta po kami doon, no? Doon sa pupuntahan namin doon. Yun po. Yan po. Pupuntahan po namin yan. Pupuntahan po namin yon. Let's go na. Tara ulit. Yon. Bababa daw po kami. Bababa daw po kami. Yan po, pababa po kami. Bababa po kami dito sa may tubig. Hindi, may sulib. Ah! Yan po. Super. Yan po, namumulot sila. Sulib. Hi guys, thank you for YouTube channel ko. After morning na lang po ako magbablog ulit dahil po magagabi na. See you tomorrow. Bye-bye. Oy, bukas ulit ka na. Mag-chat ka ulit. Magbablog. Bye-bye. Magbabay na kayo. Bye-bye. Alyssa, bye-bye na kayo. Bye-bye. See you tomorrow. Bye.